Hi guys! Welcome sa aking first video. So, sana mag-enjoy kayo. Ang video na ito ay tungkol sa mga pwede nating gawin ngayong quarantine sa loob ng ating bahay. May mga bagay na tayong hindi pwedeng gawin ngayong quarantine. At meron din naman tayong hindi nagagawa dati nung wala pang quarantine. Isa na doon ay ang pagsabay-sabay sa pagkain. So, habang kumpleto pa tayo sa loob ng bahay, sulitin na natin na kumain ng sabay-sabay. Kasi dati, hindi tayo sabay-sabay kumain. Siyempre, busy yung mga pamilya natin. Ngayon na nasa loob lang ng bahay yung mga pamilya natin, magsabay-sabay na tayo kumain. Gising sa umaga. Ayaw! Makan. Ah. Ay, may timpla na. Oh, di masatoy. Di masatoy. Ay. Ito na ang pangasinan. Isa na nata. Habag merinda, kainan. Ay, busog na ako sa pandesal. Pwede natin gawin ngayong quarantine ay maglinis ng bahay o loob ng bakuran. Siyempre, wala tayong gagawin, mahaba yung oras natin, so maglinis tayo ng bahay. Kung hindi nyo naman trip maglinis, kung tinatamad kayo, pwede nyo gawin to, makinig ng music. So, isa yan sa pinakamagandang gawin nyo ngayong quarantine kasi mahaba yung oras, siguro na nagbo-boring kayo, makinig na lang kayo ng music. Para hindi masayang yung oras nyo, makaka-relax pa kayo. So, papakinggan natin ngayon yung isa sa mga paborito kong kanta. So, classic tayo ngayon kasi maganda yung panahon. Hindi masyadong maaraw, hindi masyadong mainit. Katamtaman lang. Ayan o. Ito lang tayo habang kikinig ng music. Maganda gawin pag nakikinig ng music parang mangarap, parang ano ba ako after 10 years, ganun, pwede nyo isipin kasi nakaka-relax yun. Kasi parang ang saya tignan yung future nyo. Nagdi-daydream kayo, ganun, naman nakikinig ng music. Nakaka-relax din yan. Pangatlo, ang pwede nyo pang gawin ngayong quarantine mag-exercise. Siyempre, hindi natin pwedeng hayaan na hindi maging malusog yung pangangatawan natin. Siyempre, ngayong quarantine, wala tayong ginagawa, kain lang ng kain. Siyempre, tataba tayo, kaya dapat dagdagan natin ng konting oras, kahit konting oras lang, yung pag-exercise. Siyempre, hindi naman pwedeng kain tayo ng kain ngayong bakasyon. Hindi naman natin pwedeng pabayaan yung sarili natin. So, mag-exercise tayo. Tuwing hapon, ito yung pwede natin gawin. Siyempre, hindi natin pwedeng pabayaan yung sarili natin tumaba. Kasi nga, quarantine, wala tayong ginagawa. Kain tulog lang. Pwede tayong mag-exercise pag free time natin. Ranking, ito lang gagawin natin. Wala. Pwede natin gawin to for 20 seconds. Or kung kaya nyo naman, mga 30 minutes or 40 minutes. Push up for 30 seconds. Ay, 30 seconds. Push up, mga, kung ilan yung kaya nyo. Pero, pwede na 10 above kung kaya nyo. Mahalagang hindi natin pabayaan yung sarili natin, lalo na yung kalusugan natin ngayong
quarantine. Kasi kung mababa yung resistensya natin, madali tayong dadapuan ng, alam naman natin, yung COVID virus. Kaya dapat mag-ehersisyo tayo at kumain tayo ng masusustansyang pagkain. Tulad ng gulay, isda, iwas tayo sa mga taba. Ayun. Sa mga mahilig naman sa mga prutas o gulay, maganda itong gawin. Alam nyo kung ano yun? Siyempre, magtanim ng gulay. Tsaka prutas kung gusto nyo rin. Diba? Pwedeng ngayong quarantine, magtanim ka ng pechay. Tulad ng mamaya, papakita ko. Pechay, sigarilyas, ampalaya, munggo. Tapos, para ano na rin. Kasi, siyempre, makakatipid pa tayo. Economical pa yon. Kasi, pwedeng doon na lang tayo mamitas pag namuka na sila. O, hindi mo na kailangang bumili. Hindi ka nagagastos. Sort mo natin. Yan, ina-sort namin yung mga buto ng tatalim namin. Maganda ring banding to, tsaka pangpalipas oras. Magugulat kayo kung ano yung yung kulay blue. Kung ano yan. Ha? Wala nyo kung ano yan. Bibigyan ko kayo ng 5 seconds. 5, 4, 3, 2, 1. Ito ay buto ng pichay! So pag wala na kayong magawa dyan sa bahay nyo, tanim kayo para may makain kayo pag wala kayong makain. Ang farmer ng Anda. Kaya after natin malagyan ng buto lahat yan, tsaka lupa, siyempre, didiligan natin. Dapat dahan-dahan lang. Gentle. With care. Yung pagdidilig natin. Kasi siyempre, mga buto pa lang yan. Kaya dapat dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang. Yan, diligan natin. Dahan-dahan lang. Mga baby pa yan. Kaya, siyempre, yung mga baby, ganda, iniingatan. Tanim tayo na gulay. Diba, nakita nyo sa social media, yung saging, yung puno ng saging, ginagawa nilang swimming pool. Kami, ginagawa naming, luwang tawag dito, gulay pool. Basta, yung ganito, ginagawa namin ng parang taniman ng gulay. Ayan. Nagtanim kami ni mama ng paborito nyong pagkain, bani. Dito naman may tanim tayong sigarilyas. Ayan. After natin magtanim, kuha tayo ng stick. Ayan, bamboo stick, kawayan stick, stick. Yung mga tanim natin kanina, nalagyan natin ng ganito sa tabi niya. Ayan. Para pag magdidilig tayo, madali natin silang mahanap. Wala tayong malalagpasan. Ayan. Diba? Kawawa naman yung malalagpasan, diba? Kaya, lagyan natin sila ng palatandaan. At ito ang pinaka paborito kong gawin ngayong quarantine. Kasi mahaba na yung oras na walang ginagawa. Ang ginagawa ko is manood ng K-drama. Di ba namang batang yan? 엄마 집에 왔다가 아빠가 온 것도 봤어? 윤서야, 언제까지 거기 그러고 있을 거야? 괜찮습니다. Sana nag-enjoy kayo sa video na to.
Kung nag-enjoy kayo at gusto nyo pang manood ng ibang pang video na galing sa akin, mag-like and mag-subscribe na kayo. Hit the bell button para ma-notify kayo lagi kung mayroon na akong bagong video. Salamat! Lagi, mag-ingat kayo. Bago lumabas, mag-mask. At i-implement natin yung social distancing. 1 meter or 3 to 4 feet away sa katabi natin.